Kabukid at ito na yung ating sinantol. Lahok ay kuhol. Ito yung kuhol. Kabukid at may isang timbang kuhol dito. Lulutuin ito pang ulam kabukid. Nagalaw po? May malaki, may maliit. Ang luto dito kabukid ay ginataan. Ginataang kuhol. Kabukid at lulutuin na yung kuhol. Yan kabukid at nakasalang na yung kuhol. Yan muna ipapakuluan at pagka kumulo na tapos susungkitin para matanggal sa bahay. Kabukid at kami nagsasungkit na ng kuhol. Yan, isang planggana ito kanina. Tapos yun, yun yung mga nasungkitan namin, wala nang laman yan. Medyo matagal pa sa kabukid, sobrang dami. Yun kabukid at ito na yung kuhol, ginataan. Ang lahok nga pala na ito kabukid ay sinantol. Yan, santol na kinayod. O yung sinantol, ang lahok ay kuhol. Yun lang ko. Malapit na maluto. Ito ipapaigahin kabukid hanggang maglangis-langis. Ito nga pala yung kuhol. Ang tawag dito sa amin sinantol, lahok ay kuhol. May gulay din nga pala itong kalahok. Itong, ayan, gulay yan. Kalalawan niyang kabukid. Ito yung puno nun. Ayan. Ito, yung talbos nito. Kalalawan kung tawagin sa amin. Ganyan. Pampasarap yan eh. Niluluto. Yun kabukid at ito na yung ating sinantol. Lahok ay kuhol. Ito yung kuhol kanina namin inano. Nilahok ka ng sinantol kabukid. Para dumami. Ang kabukid. Sinantol na lahok ay kuhol. Luto na kabukid tapos may lahok na gulay na kalalawan. Yung pinakita ko kanina sa video.